Magandang morning oras sa Eastern Samar at nandito tayo ngayon sa Pantalan. Ayan, nakikita natin, nako, ang dami ng mga bilihin ngayon dito sa Pantalan. Ayan, nandito yung, kumbaga yung mga prutas na dito na rin sa Pantalan ngayon dahil sa malapit na yung New Year. Oo. At nandito yung, nako, nandiyan na naman yung waffle ni Pagay. Oo. Ayan. Ayun yung waffle ni Pagay at saka hindi na lang waffle yung nandito dahil nandito na yung mga prutas. Nako, ramdam na natin yung New Year. Ayan, ang init. At dito naman sa kabila, ayan naman yung salukara. At saka nandyan yung hopia di sa orong. At ayun naman yung bantay na maganda. Ali naman kita haluyo adi ana puto nga natin naman liwatan halaba na dakil pa nga Chukumoron. Ngayon may ada di Palawan. Ang problema na kaya na ating mga karano na kaya may naka-plastic pa man ini. Nga di naman liwat kita. Uy, di naman mga di may ada grapes, may ada orange, may ada mangga, may ada ano pa ba? Lansones nga na ito naman liwatin natin plahin kape. Didi Pantalan yan, adamo na ton mga kaunan ano. Di baga marisyuman ko no. Baga man mamalit na hina para New Year nga handaan natin mga igkasitigang panalugon. Di medyo marisyo na Pantalan. Di baga marisyo naman. Nga na din naman liwat kita yan merkado or new public market oras Eastern Samar di bagadamo man dito mga mapapalit yan may ada mga di may ada ganga, may ada ano pa ba dalo-dalo di damo man nga na di may da naman liwat di kangkong nga na di naman an mahusay ko nung natin dahan kuan didihan di man hi idol may ana luto ko nohin marasa nga pansit didiha oras sering pa ko na ma-order ka mo pansit adi hi may ano ni mo number ambot waray kami bati ano mo number. Nga diyan kita pasyata kita nga natin naman Danny Boy. Nga na tikang naman dito ang karnihan natin naman kita ang mga frozen goods. Diyan di may ada mga manok, may ada ano ba natin mga atay. Ngayon natin naman manok girl mga yan na di di rin na bangus girl anay mapasyada naman liwat kita kadihan mga pangsahog di mayada mga fruits and vegetables ditiha new public market medyo punuan man nga di ko na saring pa aga-aga karag niyo magkapi di may ada nagkakapi. Di pa siya danay kita nga diha new public market.
Di medyo busy na, biring-biring mandidian na kiat-kiat, orange, kung ano-ano pa. Nga na, adi naman ang mga, uy, mayata di sili ko, no? Kumbaga kung mayata kapag sisilihan, alagad sili, ano? Good morning, everyone. Oy, adi. Kumbaga damo man din mapapalit nga ano ini nga mga magrasa man ini din apurulahan la mayada kasaba cake. Oh, ang problema la adi. Baga nagkamayada man din mga adi mayada di bandal ko no. Diretso anay kita nga diha unahan. Bagadamo man kuno niyo mapapalit yan at diha merkado. Hello. Hello. Happy New Year. Nga nadi mali niyo naman kita nga diha na nga diha harapihapan baga amao pa yan na kay high tide man kuno ini di mayada mga naabot pa lang nga mga tikang nanagat ano. Dan harap ihapan kumbaga ini pasyadahan ini hiyang pagkulop kuno damo iton mga bisita nga di mga tikang halain-lain nga lugar. Oh. Nga damo nga salamat aton mga nakaupod naton aton mga nag hatag hini stars damo nga salamat sa nga tanan ngan aton mga nag-share hanaton na mga video damo nga salamat ngan Happy New Year hayo na lang tanan. Mao pa nga aga oras Eastern Summer.